magandang umaga mga katrip uh, si Mrs. Lalayas uh, kasama mga kaibigan niya so ayun sila so yun na nga pali sila uh, wala tayong magawa ngayon uh, ito ang kasama ko say hi Jessie. Uh, ayan o. Usually, nasa taas dyan ang kayak. Uh, matagal na rin hindi ko nagamit. Kaya, I think it's about time. Uh, medyo lumalamig na ng konte. Uh, ayaw ko kasing gamitin pag napakainit masyado eh. Kasi para kang masusunog eh. So, lumalamig ng konte. So, ang gagawin natin ngayon, uh, nung ginawa ko nung isang araw, sinet up ko siya. Uh, nire repaire ko para gamitin ulit natin. Kayak fishing ulit tayo. Ito ang mga ginawa ko. Ayan. Ito usually ang aking motor. Uh, nilagyan ko siya ng motor. Simpleng setup lang, sir. Ah uh, Simpleng setup lang mga katrip Nilagyan ko siya ng parang Pilipinas. Ah uh, ang aking steering device. Kinabit ko lang siya. So Gaganyan lang sya. Sumusunod yung aking propeller. So, forward and back up lang yan. Para lumiko yung aking propeller. Tapos, may dalawa kong screw sa likod. So, in-screw ko tong bracket. I think bracket ng TV to. So, ni-recycle ko lang. Kesa itapon ko. Tapos, nakapatong sya sa ilalim. Dinikit ko ang isang kahoy. In-screw ko. Tapos, saka ko sya clean up. Ayan nakaklam siya. So, pa, pagsuporta, uh, nilagyan ko rin siya ng lubid. Ito Nakalagay doon para pag may pressure to, nakatulong to. Nakabit doon, hinahawakan. 'Yan. At the same time, para hindi nagwibgle, nilagyan ko rin ng lubid. Provincial style. Uh, hindi naman ako maraming pera kaya kung ano mapag-isipan kung anong meron sa bahay yun ang ginawa ko tsaka ito compartment nya Diyan ko ilalagay ang aking battery ito Chinarge ko na, meron tayong marine battery deep cycle, yun ang gagamitin natin. At syempre, may isa siyang kupuan. May dalawang lagayan ng fishing pole sa gilid. Kung gagamitin ko. Of course, yung kayak natin, may storage din tayo dito. Diyan siguro natin nalagay yung net. Uh, kung kailangan natin ng net. Actually, ito. Kunin natin. Mataas. Medyo maliit tayo. So, lagay natin dyan. Yan. Nagay ng net natin kung may mahuli tayo. <laughs> so, meron din akong paddle doon. Na may paddle ako doon, just in case. Kasi uh, pag pag ako'y namataya ng battery, uh, yan ang paraan natin para makabalik sa pangpang. -pang. naman natin may stuck sa tubig. Uh, ito, ilagyan ko to. Ito na naman, para hinge, hinges sa pintuan. Uh, nilagay ko to para makakatulong para hindi siya masyadong nagwiwiggle. Kasi pag medyo mabigat to, baka masira yung rivet na nakalagay doon kung saan naka-screw tong rod holder natin. Ayan po. So, isang kupuan lang pang tandem kaya ko. Mahaba. Mabigat. Mahaba siya. Pang dalawang tao usually, mag-isa ako kaya mabigat to sobra sa akin. Lalo na naka-attach lahat yan. Meron tayong live well sa gitna. Uh, pwedeng maging live well para sa bait o kaya pag may mahuli ka ilalagay natin dyan at the same time at kung makachamba naman po meron din tayong ruler yan mahaba-haba sya hanggang 40 inches yan para pansukat natin sa isda kasi alam naman natin dito uh, lahat ng mahuli mo eh, kailangan i-measure mo kasi may maraming mga size limit. Yan. At sa harapan, syempre, meron tayong anchor. Usually, eh, para sa bangka to eh. Pero, extra natin to. Binigyan tayo ng, ng uncle ko. Uncle Robert Ronquillo. Binigyan niya sa akin yan. Yan. So, gagamitin na rin natin sa kayak yan. Since, available, yun ang gagamitin natin. Saka okay, ito, pang strap natin yan, mga extra gamit. Kung may dadalhin tayo. Bala ko mag-camping minsan eh. Kung sa kamatigil eh, kaya camping. Pero hindi pa ngayon. Pinag-iisipan pa. Ayan po, nakaregister na. ah uh, dito po sa California, sa Amerika po, kailangan mong kung lalagyan mo siya ng motor, kaya lahat ng motorized uh, electric man o gas pag ginagyan mo ng motor kailangan mong iparegister sa Department of Motor Vehicles niya tawag na DMV dito so nakaregister na po magbabayad ka ng fee ng muscle fee tapos bayad sa registration mo ayan po ang aking numero para pag kailangan po yan kaya kasi kung may ginagawa kang illegal Itatype lang nila yan. Mahahanap. Lalabas kung kanino nagmamayari ang kayak na to. Yan po ang aking setup. So, dalawang maliit na fishing pole ang dala ko. Yan lang. Okay na yan. Uh, hindi ka naman pwede magdala ng malaki ng mahaba kasi nasa kayak ka na nga. Nasa gitna ka na nga. So, okay na. Uh, sa laking kayak nito, maliit lang ang motor ko. So, mga tatakbo din siguro to ng mga 5 miles per hour. Mabagal, pero napakatahimik po. Napakatahimik siya. Yun din ang nagugustuhan ko pag electric ang gamit natin. Kasi talagang ma-appreciate mo. Talagang makakapag-relax ka. Kasi tahimik. At pag lumalakbay ka sa tubig, lahat ng nature, mga animals, mga ibon, dinig na dinig mo sila which is may enjoy mo. Yan. So, oh, oh nga pala. Since lahat ng weight na sa likod, di ba? Uh, hindi ko naman pwedeng igit na yung upuan ko kasi kasi itong handle ito, Ayaw ko na siyang dugtungan. Hindi ko siya maabot. Ito, ito-turn mo to kung uh, forward, reverse. Ito ang handle niya. Gusto ko kasi naabot ko kaya Ayan yung upuan niya. Malapit lang. Pwede ko sana siyang igit na ng medyo igit na dito para balance yung weight. Eh, hindi ko na maabot yung handle at ayaw ko na magdugtungan. So, okay na yan. Uh, ang ginawa ko, since nasa likod lahat ng weight, pati battery, sa likod ko na rin ilalagay. Uh, konting gamit lang siguro sa harapan. So, ito ang ginawa ko. Uh, naglagay ako ng dalawang ganito sa ilalim. Para iangat yung puwet. Para hindi naman masyadong mababa yung puwet at yung harapan eh medyo mataas. So nilagyan ko ng ganyan. Tingnan mo. Pagkagawa. Parang ewan. You know? Hindi naman tayo professional. Uh, wala naman tayo mga professional na gamit. So sirani ko na lang gagawin natin. Bahala na dyan. So mga katrip. Uh, yan ang ginawa ko sa ating kayak. Uh, halos 90% ready na siya para sumabak. Uh, either, balak ko sana ngayon eh, kaso lumaya si misis. Uh, walang mag-aalaga sa bunso ko. Uh, make sure na tapos yung homework niya. So, okay. Siya na muna lalayas. Dito muna ako sa bahay. At, ito muna, uh, ginawa ko, i-update ko lang kayo. Ito ang mangyayari for the next uh, few days, a week or so. Ito ang gagawin natin. So, eto magiging kasama natin. Ayan, ayan. Jazzy, siya magiging kasama natin sa ating adventures. Ah uh, yeah, matagal-tagal na rin ang aking outdoor adventures. Hindi natin nagagawa kasi medyo busy tayo lately so. Uh, ito. Try nating bumalik ulit, enjoy enjoy ang outdoor fishing fishing tayo kung ano man ang magawa natin. Yung boat ko kasi last time na ginamit ko Nagwo-work pa naman. Tumatakbo pa naman. Pero matanda na. Uh, Bala ko na siyang i-retired. So, naka-park lang siya sa harapan ng bahay. Eto, tingnan nyo po. Gumagana pa naman. Uh, pero matanda na lang. Matanda na nga lang. Ayan, ayan. Kaso, wala na akong time-time. Ewan ko. Siguro, nagsawa na rin ako mag-boat-boat. -boat. Matanda na, pero gumagana pa. Uh, ayan siya sayang nga eh, ang ko ng nagastasan ng aking tatay bagong tire bagong gulong tsaka, pinareward ko to para okay yung trailer, yung trailer maganda pa eh ayoko sanang give up eh yung bangka you know, expired na nga yung registration nya eh ano you know, 2019 pa expired na, okay pa naman gumagana pa naman well, last time kung ginamit, that was what? Six months, eight months ago. So, ayan. Pang seven seater siya. Ito ang lagi namin ginagamit pag may outdoor trip kami. Ayan. So, hindi na namin siya ginagamit ngayon. Kaya, ayun. Kayak muna pag tripan natin. Tsaka actually, Ang isang binabala ko na pagtripan kung may pera someday. Kasi wala tayong pera ngayon. Puro utang tayo ngayon. Maraming nangyari for this year. 2020, maraming nangyari. So, pag nakaipon, uh, pagtitripan natin jet ski. Yun naman ang pinag-iisipan ko. Yun ang bago natin gagawin. Jet ski fishing. Hopefully, mangyari. Yun ang pangarap ko. Uh, magkaroon tayo. So, Tignan natin, jasin no? At ito. No. Hopefully, mangyari yung, Jass. At mag-adventure uh, adv tayo. Okay. Uh, hanggang doon na lang po. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang manood sa aking channel. Uh, sa mga bago po dito sa channel to, please subscribe. Uh, itatry ko po na may entertain kayo sa aking channel. Uh, channel to ng aking aking mga adventures. Uh, pero syempre hindi natin maiwasan na isasama pa rin ng ating mga family. So, lahat sila. Mga anak ko, asawa ko, uh, kapatid ko, mga friends. Kung sino mga gusto sumama sa trip ko syempre isasama natin sila. Okay? At kung may mga katanungan po kayo sa akin o sa anumang ginagawa ko, just comment down below. Don't forget. At syempre, subscribe na rin po para masaya. Hanggang sa muli po at maraming salamat po sa inyo.